electrical wiring installation. At ang tutorial natin ngayon ay kung paano mag-wiring ng 3-gang switch. Okay, ito yung ating diagram. Sa diagram natin, ang switch 1, control bulb 1. Ang switch 2 naman, controlled bulb 2. Ang switch 3, controlled bulb 3 and 4. Okay, kasi naka-parallel connection ang 3 and 4. Okay, simulan natin mag-wiring. Okay, tanggalin ko muna to. Okay, magsimula na tayong maglagay ng mga wires. Okay, unahin ko na dito sa papuntang switch. Bale, dahil 3-gang switch yung paggaganahin natin, kaya gagamit tayo ng 4 na wires. Isang line 1, saka isang return 1 para sa switch 1 ito. Then R2 o return 2 para sa switch number 2. At panghuli, R3 para sa switch number 3. Yan. Maglagay din. Then maglagay tayo ng wires papunta naman dito sa bulb number 2. Okay. Bali, 3 wire ang ilalagay natin dito. Isang neutral wire or line 2. Isang return 2 para naman dito sa bulb 2. At R3 para naman sa bulb 3 and 4. Yan. Then ang pinakahuli, 2 wires para naman ito sa bulb 3 and 4. Okay. Ang lalagay nating wire para sa R3. Okay, tsaka neutral or line 2. Okay, mag-umpisa natin mag-wiring. Unahin ko na sa pag-connect itong line 1 na galing sa breaker na i-connect natin dito sa line 1 naman. Okay, ito yung line 1 na papuntang switch. Okay. Unahin natin to. Yan. Then, isunod naman natin yung sunod na natin yung switch. Okay, dito naman tayo sa pag-wiring ng switch. Okay, bali nalagyan na natin ng jumper itong ating mong switch. Okay, unahin natin sa pag-connect itong line 1. Okay, ito yung line 1 natin. Connect natin dito sa katabi ng mga jumper. Yan. Siya ngayon ang magsusupply dito sa ating mga switch. Okay, dito sa harap, okay, dito natin i-connect yung R1. Sa switch number 2 naman, ito yung switch number 2 natin, dito natin i-connect yung R2. Sa switch number 3, dito na naman natin i-connect yung R3. Okay. Sa switch number 1, connect natin ang R1. Yan. Okay, kita ba? R1. Yan. Okay. Then, R2 or return number 2, connect natin sa switch number 2. Okay. Yan. Then, yung R3 naman, connect natin sa switch number 3. Okay. Okay, ganyan lang po ang pag-wiring sa switch ng 3-gang switch. Okay, pwede nating i-kabit. Okay, natapos nating wiring itong switch. Ngayon, balik tayo. Nakalimutan ko palang lagyan ng electrical tape yung line 1 natin. Okay. Dapat every matapos mag-splicing, sundan agad ng electrical tape. Okay. Pasensya na kung bali isang pasada lang yung paglagay ko ng electrical tape kasi tatanggalin ko rin itong mamaya itong electrical tape. Okay, ngayon isunod ko naman yung splicing sa line 2 or neutral. Okay, ito yung line 2 or neutral na galing breaker at ito namang white wire na line 2 or neutral na papunta naman sa kabilang junction box. Okay, connect natin to. Then, electrical tape. Okay. Okay, mamaya ko na palalagyan ng electrical tape kasi ilalagay ko muna dito yung bulb 1. Okay, ngayon dahil nandito na yung bulb 1 natin, bali na-connect na natin to kanina itong line 2 neutral na galing breaker tsaka papuntang kabilang junction box. Isasabay ko na rin dito yung pag-connect dito sa line 2 o neutral ng bulb 1. Okay. Naubusan ako ng white wire kaya itong yellow wire na lang ginamit ko. Okay, pero same lang yan na neutral or line 2. Okay, pagsama natin dito. Yan. Then sundan agad natin ang electrical tape. Okay, ngayon naman dahil na-connect na natin yung line 2 saka line 1, dito naman tayo sa pag-connect sa return
ng valve 1. Okay. Okay, ito yung R1 na galing switch at ito naman yung return ng valve 1. Okay. Ipagsama lang natin to. Yan. Then, ngayon, sundan agad ng electrical tape. Okay. Then, isunod natin sa pag-connect itong R2. Okay, saan ba yung R2 dito? Okay, ito. Itong R2, nakadapat na R2, connect natin o splice natin sa kabila, sa isa namang R2. Ito. Okay. Yan. Pagsama natin tong dalawa. Bali ito yung R2 na magka-connect naman sa valve number 2. Okay. Yan. Then, electrical tape. Then, okay. Then, ito namang huli, yung R3, nakakonect dito naman sa R3 na papuntang valve 3 and 4. At itong R3 naman na galing, okay, switch. Okay, connect lang natin tong dalawa. Okay, yan. Then sundan agad ng electrical tape. Okay. Okay, mamaya na lang natin to takpan para i-review natin mamaya. Ito naman, okay. Okay, ito yung ating valve 2. Okay, unahin ko na siguro sa pag-splicing itong neutral or line 2 ng valve number 2. Okay. I-connect ko lang itong neutral or line 2 ng valve 2 dito sa neutral or line 2 na supply. Then, bali tatlong wire ang ating i-splice dito. Ito namang white wire, neutral wire or line 2 wire na magsusupply sa valve 3 and 4. Okay, ipagsama lang natin itong tatlong line 2 or neutral. Okay, ayan. Then, sundan agad natin ang electrical tape. Ayan. Okay. Ngayon naman, isusunod naman natin itong return na galing valve 2. Okay. Dito natin siya i-connect sa, okay, dahil dito, ang i-connect natin siya sa valve 2 controlled by switch 2. Okay. Ito siya sa return number 2. Okay, dito nakakonect itong return ng valve 2 sa return ng return 2. Okay. Okay, pagsama lang natin itong dalawa. Okay. Then, sundan agad natin ang electrical tape. Yan. Then, may connection na itong ating valve 2. Okay. Ngayon naman, dahil may natira pang R3, okay. Yan, R3. Ipagdugtong naman natin itong R3 na galing dito sa junction box. Ipagdugtong naman natin itong dalawang return itong R3 o return. Okay, napapunta dito sa 3 and 4 na valve. Okay. Then, electrical tape. Okay. Then, may supply na itong ano natin, valve 2. Then, dito naman tayo sa valve 3 and 4. Okay. Ito yung ating valve 3 at valve 4. Okay. Ipasok ko na lang itong valve 4. Okay, tapos dahil tapos na tayo dito, takpan ko na lang siguro to. Na-demo ko naman sa inyo siguro, naintindihan niyo naman siguro. Okay, takpan ko na lang muna to. Okay, sa pag-wiring naman dito sa valve 3 and 4, bali yung tatlong neutral or line 2 ipagsasama natin. Then yung return ng valve 3 and 4 at saka return na galing sa switch ipagsasama natin. Okay, ganito yan. Okay, okay, ito yung line 2 or neutral na galing breaker. Okay,
ipagsama natin dito sa neutral or line 2 na galing bulb 3 and 4. Yan. Magkasama itong tatlo. Yan. Okay. Then, sundan agad ng electrical tape. Okay. Then, yung natitirang wire na galing return ng bulb 3 at ito naman return ng bulb 4. Okay. Pagsama natin yan, kasama nitong return na galing switch. Yan. Okay. Okay, then sundan agad ang tape. Yan. Then, takpan na natin to dahil okay na. Okay, then, review natin. Tatlong wire yung magkasama dito. Isang line 2 on neutral na galing breaker, tsaka line 2 on neutral naman galing bulb 3 and 4. Okay, tsaka dito, return ng bulb 4 at bulb 3, then return na galing switch. Okay, pwede natin tong takpan. And dito tayo. Ano po ba yung i-review natin dito? Okay, sige. Ito yung line 1. Okay. Ito yung line 1 na galing breaker. Then ito yung line 1 naman papasok dito sa ating switch. Then ito yung return. Return 1 na nakakonect dito naman sa bulb 1. Okay. Ito naman yung R2. R2 ito. R2. Nakakonect dito sa bulb 2. Then yung R3 naman. Yan. Nakakonect naman dito sa bulb 3 and 4. Na lang natin to. Bali dito na lang ako mag-test sa circuit breaker kung tama ba yung pagka-splicing natin. Okay. Okay, ngayon i-check naman natin itong ating breaker kung tama ba yung pagka-splicing natin. Set natin sa continuity. Yan. Okay, may palo. Okay, tanggalan mo natin itong mga bulb. Yan. Yan. Okay, subukan ko muna dito sa switch 1. Yan, walang reading. Yan, okay siya. Ayan, dito naman sa switch 2. Okay, walang reading. Yan, naka-on. Walang reading. Then, dito naman sa pinakahuli, switch 3. Okay, ganun din, walang reading. Okay, ayan, balik natin itong mga bulb. Subukan naman natin uli na may bulb na. Okay. Subukan ko dito sa switch 1. Okay. May reading. Pag in-off, wala. Pag in-on, meron. Pag in-off, wala. Okay. Dito naman tayo sa switch number 2. Pag in-on, meron. Pag in-off, wala. Pag in-on, meron. Pag in-off, wala. Pag in-on, meron. Pag in-off, wala. On, meron. Off, wala. Okay. Subukan ko muna dito sa gamitan ng lead bulb. Okay. Ito yung bulb 1 natin na connect sa switch 1. Tingnan natin kung magre-read. Okay. Baka kasi pag lead ang ginamit niyo, tapos magtaka kayo kasi pag inon niyo walang reading. Talagang hindi makakuha ng reading pagka lead bulb ang ginamit. Okay, kasi ito incandescent bulb ang gamit ko. Okay. Ayan, okay. Ngayon subukan natin na i-on yung breaker. Ayan. Okay, ngayon subukan natin pagganahin yung ating circuit. Okay, on ko lang yung breaker. Yan. Okay, bali, ang switch 1, pinapailaw ang bulb 1. Ang switch 2, pinapailaw yung bulb 2. Yung switch 3, pinapailaw yung 3 and 4. Bali, okay, subukan natin yung bulb 1. Yan, umilaw. Then, bulb 2. Then, bulb 3. Okay. Yan. Okay, patayin natin yung bulb 1, 2, 3, and 4. Okay. Okay, at ito po ang ating 3-gang switch wiring tutorial. Hanggang sa muli po. Thank you!